Hello? Hello, Carlos Vlog. Good morning. Wala ka, hinihintay ko yung inbox. Ano, inbox mo. Hello, Inay. Good morning. Have you more, Inay? Carlos Vlog, bakit hindi mo ako pinipm? Image, love you. Morning from Carlos Vlog. Image at Carlos Vlog. Inay, Carlos, love you much. Yan. Nakita na naman tayo, ha. Yan. Wala pa rin panty si Inay, Carol. Ano nga, Inay, no? Di ko, nakalimutan ko pala. Sige lang, sige lang, lalagyan ko yan. Di kasi malagyan kasi naka-screen share kasi ako. Nabisi ako kahapon, kuya. Yun, sige lang, okay lang, sige. Basta, so hindi ko makalagay dito kasi naka-screen share. Pag pindot ko dito sa chat, di ko maano, hindi mapindot yan. Hello, good morning. Cebu Expat, Cebuana Guapa. Thank you so much. Good morning. Mamaya na lang, siguro, tika lang. Ayan, yung suin itay, bigay mo. May suin pa ba ngayon? Si Cebuana, nag-outak ako sa'yo. Napunta na ako kay Kuya Alex kasi mag-end ka na naman since. From Carlos Vlog. Itay, kumusta? Hello, Percy J. Anakis, kumusta? Good morning. Mayong buntag. Ayan, at natawa si Carlos Vlog. Mimi Joy, wow, ayan. Inay, salamat po. Meron itay, no ka ba? Ikaw, suin ba gamit mo itay? Akala ko noon pa yan. Noon pa naman kasi yung suin eh. Hindi ko alam yan. Hindi ko alam kung may ano pa. Ganun pa hanggang ngayon. Where's J, baby girl? Love you. From Inay Mimijo, yan. Where's J, morning? Mimijo, haha, yan. Natawa si Carl's Vlog. I love you to Inay ko, yan. Thank you so much. Thank you so much sa inyo, guys. Ano bang magandang gawin natin dito ngayon? Yan, si Bumix Pat, love you, guwapa. Yan, from Inay Mimi Joy. Ngayon at nandito na si Butissimo.
Natara tuloy ko kay Inday Dakdak. Dali na, Dakdak. Ayun! Kaka-message ko lang sa'yo eh. Hugo, tumayos ka buti si mo ha. Oy, Alex, magsabi ka lang ako pagpasok na talaga ako ha. Wag mo na akong invisible muna ako ngayon. If na nakapasok na okay na. Aha, yan. Sige lang, okay lang yun. Ayun, ito na inay. Ang first hugot for this morning. Hugot para sa iyo, Inay Mimi Joy. Minsan, hindi na sapat ang salitang sorry. Dapat laging may kasamang pagbabago yan. Yan, from Putissimo. Mama Joy, love you. Yan, from Risa Katahusan Colima. Morning, Risa. And Risa morning. From Carol's Vlog. Ayan, may pa-icon si Cebu. Shout out sa lahat. Ayan, from Cebu Expat. At sabi naman ni Inay Mimi Joy, Risa, love you, Risa, love you, missing you much. Yes. We miss you so much. Ay, Carol's Vlog, hello, sis, from Cebu Expat. Ayan, Ate Carol. Kamusta po? Wala na din ako nakapunta sa'yo kasi walang jet. Ha? Walang net, okay. Ayan, sabi ni Risa Katahusan. Ayan, sabi naman ni Carlos Vlog, sis Buwana, umalis mi sa'yo sis kasi mag-end ka na naman ha. Haha, ayan. Ayan, Kuya Alex, pasok na ako. Okay, salamat Inday Datdat Kulima ha. Ayan, from Cebu Expat. Mimi Joy, guwapa, hello. Love you. Ate si Buwana, love you. Ayan, from Risa Katahusan, Risa, love you. Ayan. From Cebu Expat, sabi naman ni Inday Mimi Joy na saan po nakabili ng pagbabago Putissimo? Sa ano Inay? Sa hardware. May pagbabago sa hardware. Kasi magiging hard ka. Ayan, sabi ni Cebu Expat, okay lang si Carol. Ayan. From Carol's Vlog naman, okay lang si Risa. Ayan. Shout out, ayan. Hello, Tito Ryan Knowledge. Hello, Tito Ryan Knowledge. Kumusta? At maligayang pagdating dito sa aming munting tahanan. Tito Ryan, ayan. Relax ka lang po at enjoy your stay from Putissimo. Thank you so much, Tito Ryan Knowledge. Ayan, here lang. From Pretty Mom She, Grace Journal. Tapos ka na nagsampay, Pretty Mom? Anong gagawin mo, Kuya Alex? Hindi datat, wala pa. Ano na lang, wala pa akong naisip for now. Maybe later or kayo, mag-suggest nga. Ano maganda dito, gawin dito sa Texilab. Ayan, miss you, Ate Grace, from Risa Katahusan. Ate Grace, love you, ayun. Akala ko sa puso may pagbabago. Meron din, Carlos Vlog. Pero mas maganda kung uunahin mo doon sa hardware. Para hindi ka na masaktan ulit. Kasi hard ka na. Ayan, sis Grace, kita tayo ulit from Carol's Vlog. Ayan. Sabi naman ni Tito Ryan Alex, Risa, unahan na kita. Ayan. Yung lahat dito, kung di po pa yan kadikit, Tito Ryan. Ayan, walang problema yan kasi mga yan. Mga legit na yan. Sabi naman na Risa Katahusan, wag kang mag-loading, Kuya Alex, ha? Huhu. Sana. Alam mo na yun, kung mag-loading ako. Best friend kasi kami ni Aling Duding, sabi ni Inay. Magkakampi kami. Yan, sabi naman ni Pretty Mom si Grace yun, yes, tapos na. Pero may nakasalang ulit ako, mga puto na naman. Puto. Wow, puto. Pahingi ako puto. Sabi naman ni Chris Yuri sa Katahusan, miss you. Ayan. Grabe talaga. Tagal ko di nakapasok sa LS yung lahat. Oo nga, hindi datat. Mabuti nga nakapasok ka. Sabi mo kasi kanina wala. Yun nga.
May SS ka pa dito. Ayan, wala. Internet may not available. Andyan ka na. Yan, tama ka din, Kuya Alex. Para hard na puso. Hard na puso ko, di na masaktan kasi matigas na. Yun nga. Unahin sa hardware. Ayan, at ayan, sabi ni Risa Katotan, ako nga po, ang loading. Nakadata ka, hindi that. Yan, sabi naman ni Inay Mimi niya, Grace General, kainis talaga ng merengue. Nabili ko, ang pait, parang love lang ni Unggoy. Akala mo sweet, yun pala mapait. Oh, it's a hugot morning. Oh, it's a hugot morning pala. Ayan. Akala mo sweet, yun pala mapait. Alright. Ayan. Mag-thumbs up na ako, baka mawala na naman to. Ayan. From Intel Katahusan. Ayan, ang layo ko. Ba't ang layo? Delay ka? Hindi ka naman delay. Ayan, may pa-heart. Mimi Joy, may pa-heart si Carl's Vlog. Ayan, may 3 heart para sa'yo, Inay. Ang sabi naman ni Inay Mimi Joy, at Risa, ako din salamat sa pagpaalala. Ayun, thank you so much. Nadagdagan yung aking thumbs up. Naging 6 na. Ayan, for 12 minutes. Ayan, sabi naman na, uy, kuya! Hihi, ayun. Inday Chris Kali. Mayong buntag diha. Good morning, Inday Chris Kali. Kumusta ka? Ayan, thank you so much once again. At yan, sabi naman ni Risa Kataosan, Mama Joy, mag-inang ulyanin. Ayun. Ayan, at sabi naman ni Inay Carlos Vlog, ayan, mata-flying kiss. Si Inay Mimi Joy, sabi naman ni Chris Kali, Mimi Joy, ano yan? Bijin Risa Katahusan? Ayan, ako yung pang-anim. Ayan, thank you so much. Siya pang-anim. Ayan, Kuya Alex, may nisend ako sa'yo. O nga, may ano dito, may nag-notify. Ayan, sabi ni Risa Katahusan, ayan. Ayan. Tito Ryan Knowledge, Risa Dan, mas baka muna na ako. Ayan. Okay, huwag ka mag-alala, Tito Ryan, kasi si Risa ngayon, need time lang para kasi wala pa silang internet, pero may pang data naman siya. Ayan, baka makasilip siya mamaya sa iyo. Sa channel mo, I mean. Ayan, sabi naman ni Inay Mimi Joy at Chris Kali, Bijen San Ohio. Ayan, Ohio gozaimasu. Ayun. Sabi ni Inay Risa Katahusan, Chris Kali, I miss you, kamusta po? Ayan. Ayan, at sabi naman ni Tito Ryan Nares, Chris Kali, unahan na kita. Ayun. Sige, unahan mo na lang sila, Tito Ryan, kung okay lang sa'yo. Ayan. Mag-iwan lang ng tamang barbahe nila para may masuot sila pabalik sa'yo. Ayan, at sabi naman ni Chris Kali at Mimi Joy, Ihayo Okita Bakari. Ayan. I'm sorry but I don't understand. Ayan, sabi naman ni Chris Kali, okay lang ako pa rin sa Katahusan. Ayan, morning sa lahat. Andito from Carlos Vlog. Carlos Vlog, mamaya PM mo ako. May naihanda na ako para sa'yo. Kahapon ko ginawa yun. Ayan, ang from Risa Katahusan, Tito Ryan, antayin mo ako ha, kasi I'm so walang net. Ayun nga to, Tito Ryan, huwag kang mag-alala dito. Sa mga nandito, mga legit na yan. Tried and tested. Tried and tested na yan. Dito lang sa tabi. Saan ba banda? Saan ka puti ma'am si sa tabi? Saan? Ayan, bati na ba kami ni Butissimo? Siguro, hindi Chris Kali, subukan mo nga. Okay po kuya, salamat na marami po yan. No problem. No problem yan, Carlos Vlog. Ayan, at Grace Journal, hello po. Ayan, from Chris Kali. Coffee time muna pala. Chris Kali, enjoy your coffee. Ayan. Good morning, at kung hindi pa kayo nakapag-breakfast, mag-breakfast na kayo. Ayan, at kung gusto nyo kumain, nang marami yan, kain marami, kaon daghan. Para ang busog po daghan.
Ayan, bakit mo tinanggal, inay? Ayan, tanong. Musta ka? Wow! Ayan ang gagandang babae, bisita mo, itay. O nga eh, mga magaganda itong lahat nandito. Pinapaligiran ako ng magandang babae, ang aga-aga pa. Ayan, sabi ni Tito Ryan Alex, Chris Caleb, done. Risbakan mo na lang ako. Okay po, Tito Ryan. Huwag ka mag-alala, Tito Ryan. Grace Journal, unahan na kita. Hello, Tito Ryan. Si Grace Journal po, ay ano lang po yan. Sundan po yan ni Ma'am si Grace. Kung pwede, si Ma'am si Grace mo na lang. Si Ma'am si Grace na lang sugurin mo. Tito Ryan, Ma'am si Grace po ang channel niya. Yan po ang main channel ni Grace Journal. Ayun, at natawa si Inday Criscali. Ito, agoy, nag-loading si Butissimo Inday Criscali. Sabi niya dito, at Criscali, loading ako. Pakiulit ng tanong. Ulitin mo na lang, Inday Criscali. Ano yan? Ayan, ang sabi naman ni Risa Katawsan, pasensya na po, Ate Chris. Sira pa net, kaya di talaga ako nakapag-support sa lahat ngayon. Ayan. Surinate, Chris Kali. Or Surinate? Ano ba yan basahin? Hindi that, Surinate or Surinate? Ayan, at natawa si Carlos Vlog. At sabi naman ni Inday Chris Kali, sa Katawsan, haha, oy, no problem. Ayan. Ayan, BG. Thank you so much, BG, sa mga nakatambay. Thank you so much. Ayan, may tanong na naman si Inday Chris Kali. Ambot din mo, ganyan kapag ako. Pwede ba magtanong si Butissimo sa'yo, Inday Chris Kali? Kung okay lang? Pwede ba? Paki-type yes. Ano yun, Inday Ano yung SS Inday dat? Ayun, yes. Sige. Mag-type ako ng exclamation mark, Q, at pangalan, Inday Chris Kali. Asan kaya love ko? Wala bang outing sila si Haru ngayon? Inday dat? Eto, Chris Kali, magtanong si Butissimo sa'yo. Nag-Q na ako. Ayan na, Chris Kali. Hindi, Chris. Ang sakit ng mata ko. Ayan ang tanong ni Butissimo para sa'yo. Agoy English. Ayan, if you would speak to anyone in heaven, who would it be? Si Lolo ko. Oh. Wow. Bakit ba pag English? Ay, Butissimo, kung pwede, wag mo namang Englishin. Huwag kang mag-English. Ayan, Lolo ko, kuya. Okay. Ayan, thank you so much pala. Uy, may anim na ako na thumbs up dito for 19 minutes at may anim din ako. Bisita na nandyan. Mga magagandang bisita na nandyan. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Kasi di ko siya nakita simula pinanganak ako. Ay, ganun ba? Matagal na palang nasa heaven yung lolo mo.
Ayun, isang taon ako pinatay siya. Ha? Pinapatay ng sariling anak. Ano? Ganun ba? Yung tito mo, di ba? Ay, dahil sa lupa. Oh, how sad naman yan. Ba't ganyan? Kaya galit na galit ako sa papa ko, sa mga kapatid niya. Grabe naman, no? Tito mo pa, dahil lang dyan sa lupa. Siyempre, lupa. Dahil sa pera yan. Siguro. Di ba? Ano siguro, baka, ayun, gahaman sa lupa. Malaki siguro lupa nyo. O sige, next question tayo. Para kay Chris Kali. Ayan, teka lang. Nag-utos lang sila ng tao para paligpit ni Lolo ng mga rebelde pumatay sa kanya. Ganun ba? Wow, how sad naman. Hello, nga po amikang gwapa. Welcome po natin si Jackie Colera. Ayan. Hello Jack, kamusta? Mayong buntag. Long time no see. Kumusta na Jack? Ayan na. Yan na hindi Chris Kali ang tanong ni Busimo para sa'yo. Ayan, sabi din ni medyo, Chris Kali, hugs and kisses sa'yo, pero ako din lumaki, di ko nakita tatay ko, babaero kasi. Ayun, yun din. Dahil sa babae. Ang tanong ni Butisimo para kay Chris Kali, do you think your parents are proud of where you are in life? Siyempre, proud naman siguro kung ano man yung naabot kahit kasi parent eh. May Q&A pala dito. Kasi ikaw lang kasi laging nagtatanong kay Butisimo. Ngayon si Butisimo nang tatanong sa'yo. Ayan, sabi ni Naiwi sa Katausan na bala, proud at Chris Kali. And hindi na top, pwede ba si Butisimo magtanong sa'yo? Pwede? Bakit hindi mo alam na proud sila? Hindi ka nandun, hindi ka lumaki sa kanila? Kuya Alex, pwede ka magtanong sa akin. Sige. Let's try. Si Butisimo magtanong sa'yo One question lang. Ayan, listening. Thank you so much for listening. Jack, thank you so much, Jack. Ayan na ang tanong ni Butisimo sa'yo, Inday Risa. Yan, Tagalog na. Mabuti naman na Tagalog na. Alam ko, nabasa mo na yung tanong na yan. Pero gusto ko din, yan. Gusto ko din ulitin mo yung sagot mo.
Ayan, nagsabi ni Chris Cali, may family problem kami kuya. Ha? Kahit kapatid ko na babae. Ganun ba? Kaya pala na siguro. Ano ba, broken family kayo? Sorry sa term ha, pero ganun ba? Ayan, shoutout kay Risa Katausan Colima. Ayan, andyan na yung tanong. Hindi broken. Sige, okay, sorry sa term ha. Ayun, hello po host. Maayong buntag, ayan. Maayong buntag din. Joy is here na at welcome dito sa aking live stream. Thank you so much. Ayan, hindi broken na yun. Listening. May shoutout pala sa likod ko. Hindi ko na ipakita sa inyo, baka ma-expose. Ayan, at binubuksan na yung electric fan, ay ceiling fan dito. At binubuksan na yung ceiling fan. Yan, kasi sobrang init na. Thank you so much sa pagbukas po. Kaya open, yan, ito na ang sagot ni Risa Katausan. Kaya open kasi close na ang and comfortable na kayo sa isa't isa. Kaya siguro, yun nga, may tama ka din. Pwede. Pero parang hindi dadat, parang kinukopya mo yung sagot ni GB ah. Ayan, mga magulang ko, umuwi sila ng probinsya kasi di kami nagkakasundo dito sa bahay. Ayan, from Chris Cali, ayan nga. Bakit kasi di magkakasundo? Baka yung pride, yan. Sino bang, anong tawag dito, sino bang kailangan mag-adjust ng pride? Ikaw ang kailangan mag-adjust ng pride, ikaw. At natawa si Dairy sa katausan, haha, Ate Chris Cali, I'm not good to answer. Ayan. Gusto mo, laing tanong na naman? Laing tanong. Hindi dat, ayan, mag-BGs ako kuya, uy. Ay, mamahaw sa ako, ayan, sige. Ako nagdaghan para kusgan. Alright, sudan. Eh, sabi naman ni Risha Katausan, sumagot pa si Bibi ng ganyan, di ko alam yun eh. Ano nga yung sagot ni Bibi? Nakalimutan ko. Ayan, may naminaw di ay. May naminaw. Shoutout kay Jackie Colera. Jack, thank you so much, Dalonggan. Ginamos sudan. Kain tayo guys. Ayan. Marami isang ginamos. Saan ay may sili. Gisahaw ng ginamos butang ng kamatis. Agoy. Sulbad ang pamahaw. Bisag bahaw ang imong kanon. Ay sabi ni Risa Katausan, ako po Kuya Alex, mataas ang pride ko. You need to adjust your pride. Kaya ang pride only breeds quarrels. Magbubunga lang yan ng away ang pride eh. Huwag kang mauba dyan. Makikita ka nga dito sa live ko. Hi! Hello! Palami sa ginamos o di na ako kain ng ginamos. Oy, palit og ginamos. Palit og ginamos niya. Ano ba? Palit og daghan mas limited og daghan ng kayong kamatis. Ay ako puros lang pud kanamatis akong kaonon. And thank you so much Jackie for listening. Nagpaminaw ka kang Alex Bella. Magsigiyaw sa sayong kabuntagon. Ayan, thank you so much si Boy Expat for being there always. Ayan, ngayon, blank na ang ating screen dito. Nakoy pangutana. Oh, yes. Kini mo na ilang price nila sa ingani. What is that? Oo. Kana Oo. unya unsa man ni siya kanang may order nimo unha na ipadasa nimo ang bayad. Cash on delivery. Cash on delivery. Basahan mo yung description para di ka may scam.
Tawa man diri sa ko. Ayun, from rin sa katawsan, ako kaya sa kaibog sa ginamos nga, naay kamati siya niya, sili niya, miss it na, oh my God. Alam mo, anak. Ayun, thank you so much sa Heart Heart, Carlos Vlog. And sabi naman ni Naomi, "Find only breeds quarrel, but wisdom is found on those who take advice." Head coach ko to. Ako din. Paborito ko din yan. Saan mo yan, saan yan mapabasa, guys? Saan mo yan mabasa, inay? Yung find only breeds quarrels, but wisdom on those who take advice. Sa Proverbs yan, Proverbs 13, 10 to 12. Ayan, galaway ko sa ginamos. Asa man ang nagpayat? Uy, di ko ganahan mo payat sa merkado. Why? Magbuhat lang ang ginamos. Diri sa amua, kami lang magbuhat ang ginamos. Mas maayo pa. Diba kaysa magpalit? Eh sabi nila sa katong Mama Joy, love you. Hi, sa kasama mo Kuya Alex. Ayan, hi daw. Sa kasama ko. Ayan, sabi ni Mimichi, kapag nagsabi ko na gusto ko sabihin bukas, remote ko na ang galit ko. Lalo na nag-reach out na sa akin ang tao. Ayan. Si Inay, Mimichi kasi ano yan. Quick temper but quick to forgive. Pero isa lang ang talaga, LTE ko forever. Ayan. Wow, Inay. Yan at natawa si Inay. Thank you so much din pa Heart Carlos Vlog. Ito ba yung nakikita niyo dito sa screen? At yan yung ginagawa ko kahapon. Ito yung ginagawa ko kahapon, guys. Kung hindi nyo napanood, ayan, andun lang yan. Sa ano ko. Sa ngayon, wala pa akong maisip na gagawin. Bigyan niyo ako ng suggestion. Itay, 20s pa lang ako, nakasulat na sa organization ko. Yan, magpalit ako, isulat ko pa rin yan sa bago. Oo, ako din inay, ano pala, siguro mga high school. High school din ako. Yan. Pride only breeds quarrels. But once you take advice is wisdom. Ganun. Papabago-bago lang kasi yan eh. It's honestly windows away. Yeah. Proverbs 13. Ayan lifetime enemy. LTE, lifetime enemy. Akala ko yung LTE sa ano. Iba na sa LTE sa SIM? LTE SIM. Alam mo ba yung LTE? Meaning sa LTE SIM? Latest. Light yan, light. Light. 4G. Hindi light. Sa man. LTE. Long-term evolution yan. Long-term evolution. Kasi sa 4G. Yan sabi nila sa katausan, Kuya Alex, wala ako kabalo yun sa nila sa merkado. Mag-trip ko yung nasa garapon ba, pero wala na ko makita dire. Yung sa ano sa mga department store. Pag ka na tawag dito sa amin dito pagka bulinaw. Mabating naman. At yung bulinaw tapos mo na lang namuson. Mas ay kung nato ka sa merkado, wala ka kabalo, waka hindi mo alam na ano pala. Kinakamay. Ugaw man guna. Di ba? Yan, maraming salamat sa inyo lahat dito. Please don't forget to like para sa host and enjoy your stay. Thank you so much, Butissimo. At sabi ni Risa Katawsan, mga katong naa sa apartment store. At lami kaayo to. Yan, Get one. Get one, Inday. Get one on pass. Get one on pass, Inday. Kuha ka na lang kung na mismo. Kung mas maganda yung yung talaga, ikaw talaga gumawa. Diba?
Kaya, bigyan nga ako ng suggestion na gagawin natin na yun guys dito sa Pixel Lab. Kasi wala pa akong maisip. Yan at ano lang, July. January, February, March, April, May, June. Gagawin ko lang to dito, konti lang kasi ito kasi maulaw ta sa amin sa kadre ng customer. Baka masako tayo dito. Ano yung March 7? Birthday na ko na. Lagyan ng birthday? Yung secretary lagyan ng birthday? Pwede di ay? Dito? Di ba, magpahimag po kag ako ang diving sipon. Ay, okay. Sige. Ano ko ano eh. Ano naman na Katong naa sa department store katong ko. Yan, nabasa po na pala yan. And thank you so much pala sa 6 na milyon na thumbs up. Thank you so much sa 7 milyon na nandyan. Thank you sa inyo. Saan sa amin siya? Yung pinagawa yan. Pinigipahin mo sino? Yes. Sa ano yan? Sa municipal yan. Kinesya? Yes. Which is mga kananay mga kapansanan? Intro kaya baka pwede ka gumawa. Wala kasi akong intro. So mag-switch ako ng KineMaster. Sige. Later. Mamaya akong tindi at kung makahold ka in a minute kasi tatapusin ko lang to yung ginawa ko, ha? Sige. Switch tayo ng KineMaster. Mamaya. Hindi master? Yes, KineMaster. What? Sa gawa na? Hindi, ano yan? Editor. Oh, sorry ha. Salam. Pumasok ka din naman minsan sa school para malaman mo. Kasi namayabas na ka ng santo mo nagawa ng santo. Pasok Kung ka din birthday naman. nga ba, waus ba kung birthday dong? Kala ko June ka. June day ko dong. Yung sino kausap mo, Itay. Kausap mo dyan, Itay. Regular customer ko. Da, yung uyab. Ang sitari ng Uyab. barangay Saint Vincent. Ay, too. Yan, thank you so much ulit sa... Uy, ang date! Ano mo kiusab? Ayan, 6 na thumbs up. Ayan, thank you so much. Ano date? 20th day, November. 20 day taron, oo, dahil no, sige. Time. Okay, let's go down. Sandali lang po guys, bababala ko. I-print ko lang to para makapagsimula na tayo. Eh, wala ako dito. Ayan, hello, thank you so much at welcome back dito sa aking alas. Good morning sa iyo, mayong buntag. Sa kausap mo, Itay. Ayan. Bababa lang ako. Sandali lang po. Bababa lang ako. I-print ko lang. Bye-bye! Tay, nasaan ka na? Bakit ngayon ka lang?
Hello, I'm back. Ayan. Pasensya na guys, bumaba lang kasi ako kasandali kasi piniprint ko lang yung dalawang certificate. Ayan, sana ako. Pasensya na guys, talaga. Yan, Dwight TV Vlog. Guys, good morning. Pa-shout out po. Ayan, shout out ng bonggang-bongga kay Dwight TV Vlogs. Thank you so much for dropping by. Ayan, dropping by ba yan? Yan na, sabi naman ni Haru, Risa Katausan, I love you. Ayan. Yung first time pala ni Dwight TV Vlog dito sa aking LSN. Maligayang pagdating dito sa aming munting tahanan. Dwight TV Vlogs. Relax lang po at enjoy your stay. Yan, from Butissimo. Yan, Mama Joy, love you. Mama Joy, love you. Ayun. Haro, I miss you so much. And I love you too, Haro. Yan, from Risa Katahusan. Ayan, at sabi naman ni Inay Mimi Joy, Haro, love you, Haro, love you. Ay, love. Ayan, from Haro. Ayan, unahan nyo na ako guys. Isa lang kasi phone ko, balikan ko kayo agad. Yan, from Dwight TV Vlog. Ako 3310 lang gamit ko. Ano yan? Ayan, may pa-heart-heart si Carlos Vlog at may pa-heart-heart din siya para kay Haro. Okay, ayan, from Grace Journal. Ayan. Nokia ba yan, Haro? Oh, Nokia 3310. Yung sa akin, pinakauna ko, 3210. Ayan, from Haro, Carlos Vlog. Hi po, musta? Good morning. Ayan. Opo, Mama Joy. Yung may snake na game. Maganda nga yan eh. Matagal malobat. Ang ganda ko, parang Nokia. Biglang nalaos. Hindi naman siguro laos yung Nokia, Inay. May Android naman sila, Inay. May Android na sila. Yung Nokia X, okay din yung Nokia X. Si Android na yun. Ayan, from Carlos Vlog, okay lang. Sangkay, Haro. Maupay liwat na aga. Ayan. Ayan. Thumbs up. Thank you so much, Deborah Rat. Good morning. At mayong buntag kaninyong tanan. At kumusta ang tanan diha. Ayan, Mimi Joy. From Carlos Vlog. At sabi naman ni Deborah Rat, good morning kapatid. Ayan. Arf sa iyo kapatid. Yan, arf din ang bongga sa iyo, Deborah Rat. Arf. Ayan, at sabi ni Carlos Vlog, sis Deborah Rat, morning. Sabi naman ni Nayo Deborah Rat, classmate. Ayan, love you. Ayan, isang arf naman dyan para kay host, sabi ni Butissimo. At yan. Carlos Vlog, hello. Ayan, Mimi Joy, hello. Classmate, from Deborah Rat. Ayan. Butissimo, shout out. Ayan, Grace na hello, sis. Ayan. Dagdag pa ni Deborah Rat. Ayan, thank you so much sa inyo. Ay, may 8 thumbs up na pala ako guys. 4:46 minutes at may 11. Ako na nandyan. Ayun sa request ni Risa. Hindi mag-switch ako guys ng KineMaster ngayon. Mag-switch ako ng KineMaster. Teka lang. Tapos, gagawa tayo ng simpleng intro para kay Inday Risa Katahusan na guys. Ito yung gagamitin natin. Save ko lang. Ayan, hindi dadat kung andyan ka pa. Ito para sa iyo to. Deborah Rat, hello sis from Pretty Mom She Grace Journal. Ayan, hindi sa Katahusan, hello bunso, kumusta? Chris Kali, hello sis. Ayan, from Deborah Rat. Ayan. Deborah Rat, hello po from Haro. Ayan. Ayan, mag-exit na ako dito. Ayan, na-save ko na to. Ayan, mag-switch lang ako ng KineMaster guys. Speechless TV, arf sa iyo kapatid. Ayan, arf din sa iyo ng bonggang-bongga, Deborah Rat. And di okay ate Deborah kasi walang wifi, data live mina ako. Ayan. Nakalimutan kong tanggalin yung chat dito sa screen. Medyo ma-istorbo ako.
Pero sige lang. Hintayin na lang natin mawala siya. Mag-fade siya. Yan, hindi rin sa katausan. Ano pang gusto mo? Ano nga, yung same lang din ba sa ano ko? Yung mostly sa intro ko. Yung logo, lumabas yung logo. Tapos may simpleng animation. Oo nga, double chat. Kasi hindi ko na kasi na-off, Ma'am si. Yung, bago mag-start, dapat i-off yun. Hindi ko na-off. Matatakpan. Pero hindi naman ito hindi ito mapindot yung chat. Oo naman si Bunso, bakit wala yung wifi mo Bunso? Yan, sira pa kasi yung wifi nila. At yung PLDT din, sira din. Lobat na Kuya Alex, intro Kuya Alex. Okay, sige, intro. Kuha lang tayo ng background. Halimbawa may background tayo, ha? Natatakpan talaga, natatakpan. I'm sorry guys kung natatakpan, hindi ko masyadong makita. Ang tanga-tanga kasi ng host, nakalimutan tanggalin. Diba, pagkita ko sa inyo yung dagdag, ayan, simple lang ha. Ang simple lang animation para sa intro, okay? 19% na, yan, kunin mo yung power bank mo. Teka lang, change ko lang ng media. Depress ko ng black kasi ayoko mag-move yun. Yun ang gagamit natin. At saka, stretch natin, extend natin yung duration hanggang 15 seconds. Ayan, hala, agoy, paano nila maayos ang sira kung pati sila lang. Sira din sila kasi haro. Isa ko na yung PLDT, pati sila, naglaglag daw. Hindi rin sa kung, please watch carefully. Yan ang una kong ginawa, nilagyan ko ng black media. Tapos in-stretch ko yan to 15 seconds. Tapos magdagdag ako ulit, ayan, ulitin ko. Magdagdag ako ulit ng layer dito sa media. Tapos hanapin ko yung background na gagamitin ko para sa para sa logo. Ayan, stretch ko lang sa as dito sa natin. Ayan, anong app gamit mo? Arf. Ano ito haro? KineMaster to. Ako ang lubat na 18%, okay lang yan. Ako pala lubat, nakita mo. Thumbs up na guys, thank you so much Inay. So, okay lang yan, nasa 50 minutes na ako. Yan na stretch, ito Inay Mimidyo, ito yung pwede ka dito sa split screen, ito, yan. Nakikita nyo, na-feel na siya sa screen. Tapos okay, yan. Adjust natin ang pag-adjust ng kulay. Ito sa KineMaster, dito lang sa pindutin mo lang yung trigger. Tapos scroll down konti, color adjustment. Kung gusto ko kasi yung backdrop black. Kaya gusto ko i-adjust konti para medyo may tree. Ayan. So, yan, kunin na natin. Add na tayo ng new layer. Add tayo ng new picture. Yung ginasave na natin sa Photoshop kanina. Itong good morning. Ayan. Ay, hindi ko pala natanggal yung lens flare nandyan. Pero sige lang. Sa PC ba yan? Hindi to PC haro. Mobile lang po to. Pasado ka kay Itay. Ang editing ko sa bagong pelikula ko. Yahoo! Ayan. OCP. Yan, mga ganyan mo lang. Nakakakit sa utak ko Itay eh. Pag mo adjust ka pa.
And so, ito, hindi data. Pindot mo lang yung layer, tapos ito ka sa animation, kung anong kailangan mo. Ito, may fade, pop up, slide right. Ayan, slide down. Yan, ganyan, mga ganyan, titching. At tapos, ako kasi, gusto ko kasi ito, yung scale down. Ganyan. Yan, medyo mahina. Kung gusto mo mas mahina pa, adjust mo lang yung ditong duration niya. Dito, 2.0, ganyan. 1.5, 1.0. Ako gusto ko dito sa 0.5. Para medyo mabilis. Yan. Kasi lagyan mo pa yan ng effects. Lagyan mo pa yan ng effects na kumakabo. At saka may ano pa yan, may music ka pa. Ayan, kung nakikita nyo, nag-animate siya. Ano na lang naman, simple lang naman to. Tapos, out animation tayo. Ayan, okay na yan. Okay na yan. Mobile okay po yan. Ako, gusto ko mabagal. Mas intense yung fast inay. Para sa akin na mas intense yung fast, ganyan. Kasi para mabagay din sa sa effects mo. Lagyan ko nga ng effects. Kasi ako para ma-timing yung effects mo, pindutin mo lang yung yung kaya nito, yung itong layer na My Good Morning, pindutin mo lang yan, tapos yan na. Okay, tapos dito ka sa audio. Hanapin mo yung effects na gusto mong ilagay. Yan, whoosh effects. Tapos, yan. Kung may narinig kayo dyan, diba? Okay tayo. Hello host. Hello Rani Maray. Good morning. Mayong buntag. Mayong buntag diha. At magandang umaga sa iyo. Thumbs up. Thank you so much sa thumbs up. Yan, yan, thank you so much sa 10 na nandyan. Thank you sa inyo. Yan, ito, hindi dapat kasi sobrang simple na naman ito, Inday. Hindi dapat. Napakita ko sa iyo, Inday, kung paano mag-anime, maglagay ng lens flare dyan. Yung gumagalaw na yung lens flare nga, yun nga. Ito para maintindihan mo ito. Lagyan ko lang ng lens flare. Natatakpan talaga. Ito, yung lens flare ko na pares. Actually, may lens flare ako sa Pixelab, pero may lens flare ako sa Pixelab. Kasi yung Pixelab ko, premium yung Pixelab ko. Ganito hindi data to. Kung gamitin mo yung keyframes ng keyframes ng KineMaster, hindi. Di ba? Yan yung flare. Ito yung flare natin. Yung nakikita nyo. Itong nasa taas, yung nakikita mong susi. Yan, pindot ka dyan. Pindot. Tapos, move mo ng konti, mga seconds. Kung may nakikita ka ng dito sa right side. Dito sa right, kung may nakikita ka ng plus sign, ito. Pinutin mo yung plus. At saka, ayan. Extend mo hanggang end. Kasi para sa dito, isang line lang gagawin natin siguro. Or, sige, gawin natin tatlo. Dito. Here, lagyan din natin ang plus. O kasi gusto ko kasi mag-set muna. Hahatiin muna. Bago ako mag-add bago ko ilipat siya. Yan, plus ulit. Tapos dito last. Yan.
And ito yung last. Dito ko ilagay. Eps. Bakit? Teka lang yung isa. Mali yung pagka-add ko. Bakit dyan ako sa ano? Bakit dyan? Dito ako sa... Ayan, dapat sa flare ako na animate. I'm sorry, pero dito tayo sa... Yan. Tatakpan kasi kanina. Dito tayo sa flare. Ulitin natin, guys. Ayan, plus. Hatiin lang natin to ng tatlo. I mean, lagay na tayo ng tatlong K. Add K lang tayo, plus. Ayan. Punta tayo sa from the start. Dito kayo sa simula tayo. Ito, back. Nakikita nyo itong forward, next frame. Yan, next frame. Yan, dito sa pinakauna. Okay na yan ang placement. Second tayo. Next. Itong next, move natin sa baba. Ganyan. Tapos next frame. Ayan, dito tayo sa last part. Ayan. Tutok me here. Ayan. Bawal magkamali tayo. Malilito kami. Kasi natatakpan ini kanina sa mga chat eh. Ito, play natin. Yan, kung nakita nyo gumagalaw na ang ano? Ang flare pero hindi pantay. Ulitin natin, ayusin natin to. Maybe dito. Add tayo dito para ano siya. Aramihan natin ng case para mas maganda. Ulit. Ayan, dito. Tapos dito. Huli. Sana maging smooth na to. Ayan, check natin kung smooth na. Ayan. Medyo okay na siya. Next is gusto ko kasi mag-fade lang siya. Kaya gilagyan ko siya ng animation. Gagawin ako ng fade and yan, so fade in at saka sa fade out. Yan. Parang ano talaga siya. Yan, i-play natin guys pero makikita nyo yung result. Yan. Tapos mawawala na siya. Ayun, i-cut natin to. Konti. Pag i-cut mo yan, mag-ano yan. Mas medyo bibilis na siya. Ayan. Next. Wow, kuya galing. Ako din maglalagay fade in, fade out. Ayan. Yes, ako mas okay din ito sa itong background natin na ano natin 'yan. Paggalawin din natin 'yan. Hindi natin 'yan effects dito fit screen. Hindi ato lang ano lang natin siya. I-off natin siya ulit tapos extend. Ayan, extend ito. Tapos ano mga rotate natin 'to. Tapos ganyan. Ano? Maglagay niyo tayo na ng K dito. Plus. Kasi gusto ko siya mag-fade. Ito hanggang sa katapusan. Hanggang sa huli. Ayan. Ang ginagawa ko, i-pinch ko lang siya guys para mag-zoom in. Ayan. Yan, tingnan natin. Ano result. Medyo matagal ang ano.
itong logo. Adjust natin konti. Ay, may papagalaw din pala ita. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Di ko alam kung paano. Ayan. Ano mo lang, inay. Ito, dun sa K. Ayan. Ayan. So, see? Tapos, maglagay na tayo ng channel. Good morning, may good morning pa dito sa taas. Maglagay na tayo ng channel name. Halimbawa, dito tayo here, text. Wala natatakpan eh. Ayan, channel. Kanya lang natin. Kasi walang spacing dito. Walang spacing. Kaya space lang natin ng medyo konti. Ayan. Tapos, sa baba. Yun para, tanggalin natin yung shadow. Ito yung shadow. Tanggalin natin yung shadow. Tapos papalitan natin ng font. Yan, ito yung Latin font. Ang gusto ko ito, yung Gothic. Mayroon pa naman dito sa Android, default sa Android, pero dito sa Latin mas maganda. Maraming mapagpipilian dito. Ito yung sa Latin Gothic. Pili. Ayan, tapos yan, palakihin na natin ng konti. Ayan. Ayan yung channel name. Minsan tsamba-tsamba din ako. Tapos next edit ko, hindi ko alam kung anong pipindot ako dati. Ayan. Ito. I-crop ko lang to. Dapat mag-start yung channel kung andun na yun. Andun na siya, nakalapag na siya properly. Trim ko lang siya. Yan, line po yan. Line po yan dito sa... Line po yan. Sa kung saan nag-start ang Lenswear. Line po siya. Yung text. Yan, move ko sa end. Tapos, yan. Pindot. Ayan, may nag-message. May nag-message. Ayan, gaya natin animation yung channel text. Letter by letter. Ano maganda? Mas maganda, mas prepared ako sa fade. Eh, wala palang out. Lagyan natin ng out. Ay, hindi pa ako napag-like dyan. Huwag niyo kalimutan na yan. Thank you so much, Butissimo. Yan, shoutout pala sa 8 na nandiyan sa 10 thumbs up ko. Thank you so much. Ayan, naka 66 minutes na pala ako. Ayan, at malapit na din tayo, guys. Ayan, malapit na tayo magtapos. Shoutout pala kay Inay Mimi Joy. Inay Mimi Joy, maghahanda ka na. Magkilay ka na, Inay. Ayan, kung handa ka na, say hi dyan sa baba. Kung handa ka na, Inay. Ayan, ito na. Hindi datat, shoutout hindi datat. Kung nakuha mo ako, kung nakuha mo to. Ayan, kung nakuha mo, ayan. Kung may tanong ka dyan, pakidrop na lang sa baba. Yan sabi ni Carlos Vlog, galing naman. Sana lahat na magaling mag-edit, ako din bubo dyan sa Kinimaster. Ano lang naman talaga to, need lang na to ng oras. Need lang talaga ng time at tiyaga. Talaga. Madali lang naman to, pero need lang talaga ng time. Kasi kailangan mo pag-aralan kung ano yung gamit ng mga yung mga nandito nakalagay dito. Yung lahat na nandito, kailangan kasi ng time. Study. Ayan.
Oo nga pala, nakatuto kasi ako sa hawa mo itay. Ayan. Pero parang ano, lesser natin yung background natin. Yan, split trim to right, play ahead. Tsaka itong background sa natin, ayan. Pwede naman yan, makakat naman yan. Mas maganda dito sa ano, sa fade out niya. Parang scaled, scale down. Bukan ito itong scale down. Ayan. Yun nga, sana hindi dapat may natutunan ka. Andiyan, kung may tanong ka, kung may mga tanong kayo dyan, ano na lang, drop na lang dyan sa baba, guys. May mga katanungan kayo habang andito pa tayo sa Kinimasa. Ayan, Kuya Alice, galing-galing mo. Ayan, how to, Agoy, I'm so bugok na on that, Agoy. Ano mo lang, pag-aralan mo lang, yung lahat ng mga gamit dito. Yung especially, yan naman yan, pag nakapindot ka na ng isang layer, yan, lalabas na yan nandito sa gilid. Yan. Pag-aralan mo lang kung ano ang gamit. Yan, every tawag dito, yung mga animations, ganyan, ito sa kabila, ito, yung mga gamit niyan, dito, pag-rotate at mirroring. Ayan, congrats. Ayan. Ayan, baka 70 minutes na po ako, guys. Kaya hihintayin lang natin si Inay Mimi Joy na makapagkanda. Kasi si Inay Mimi Joy na ang susunod dito. Yan, at ako magpapasalamat sa lahat na nandito. Sa thumbs up ko, ng 10 million. Thank you so much. Hindi pa nakapag thumbs up dyan, baka naman. Ayan, special thanks sa Sham. Yan, Sham na nandyan. Thank you sa inyo. Alright, so sana sa susunod samahan nyo rin ako. Diyan request lang kayo kung anong pwede natin gawin. Yan, Carlos Vlog, later kung may time ka, paki-inbox mo na lang ako. Okay, para yan, hindi ko kasi alam ano ang account mo. Unahan mo na lang ako sa inbox, okay? Kasi may ginawa na ako sa iyo, Carlos Vlog. Actually, may ginawa ako kahapon. Before ako umalis dito sa work, gumawa ako ng para sa iyo. Sana magustuhan mo 'yon. Alam mo naman siguro kung paano yun ilagay, di ba? Alright, so hintayin lang natin, guys, na okay na si Inay. Inay, kung nakikinig ka, ayan, paki-hi na lang dyan sa baba para magpapaalam na tayo. Nga. Salamat po na marami naman ako, kaya bait mo po. Ayan. Okay, dito lang. Ayan. Thank you so much, Happy Team Ma'am si Grace. Inay, peace. Okay, ready ka na? Ayan.
Wait, CR pa ako. Okay, sige, mga 15 minutes pa tayo guys kasi si Inay Mimi Joy mag-CR pa. Kasi Inay, nasa 13% na yung battery ko, Inay. Yung nakikita niyo dito guys. Nasa 13% na yung battery ko. Nasa red level na ako. Imagine yung kasal mabuti ang tahong. Yan, from Carlos Vlog. Once again, thank you so much sa mga naka-background. Yan. Shoutout sa iyo at arf-arf ng bonggang-bongga. Yan, makalab-karab pa naman. Matagal na ako din nakakain ng tahong. Makalab-karab pa naman yung tahong. Marasa, makarab-karab. Ayan. Ayan, mag-play pa ba tayo ng music? Siguro, mag-play tayo ng music before tayo magtapos. Yun nga, kasi si Inay, malapit na. Wait lang natin yung ano ni Inay. Balik ko lang yun, ha? Ilan ba yan? Isa. Short naman siguro ni. 15 rin eh. Abang ang balik ko. Unya na lang, yan nalibalik. Pupukti lang sana. Mag-play lang tayo ng song guys before tayo and while hinihintay natin si Inay Mimi Joy, mag-play lang tayo ng music. Alright, so ang pinaka-paboritong music ko for this season, ito yung pinaka-paborito kong music. Mag-play tayo nito para maalala. Diba? Yan. You're listening to the #1 music station across the nation. This is Alex Perez channel. This is gonna be my last song for today. Thank you so much once again sa lahat na nandyan. Thank you sa inyo. Sana samahan nyo rin ako sa susunod na naman. And thank you so much once again sa anim na nandyan. Merry Christmas. And thank you. Merry Christmas din, Ma'am si Grace. Ayan, habang hinihintay natin si Inay Mimi Joy, ulit-ulitin na natin yung song para marinig ng marami. Marami yung malapit na ang Pasko. Yes. Yan, Carlos Vlog, thank you so much. Yan sa mga nakikinig dyan, ay maraming salamat po. Bago pala malimutan, by December, may birthday giveaway si Ma'am si Grace. And sana participate kayo sa kanyang LS para sa entry. Yan, sa December po yan. Nakalimutan ko lang yung exact date kasi pinalitan. Para sa birthday giveaway niya yan. Yan, Merry Christmas sa ating lahat.
Once again, shoutout kay Inay Mimi Joy sa Inay Mimi Joy. Ayan, kung handa ka na, Inay, kung okay ka na, ayan. Ano na lang sa baba. Yes, I'm ready na tayo, okay? Sige, magpapaalam na ako, guys. Ako, kanina pa ako actually nagpapaalam. Once again, thank you so much sa lahat na nandyan. Thank you so much sa inyo. Yan, sa 8 million na nandyan, sa 10 million na thumbs up. Thank you so much sa inyong lahat. Ako magpapaalam na. Ayan, see you again next time. Same time, same place. Yan, same channel yan. Guys, thank you so much. Hindi ko na kayo isa-isahin na papasalamatan, guys. Basta maraming salamat at alam nyo na yon. Alright, God bless everyone at advance Merry Christmas sa ating lahat. Alex is now signing off. See you around. Alright, bye.